hilin eh. Hi, good morning, madung buntag. Katanan. Og salamat Ginoo bisag ingani sige uwan. Wa naman jud tay mahimo sige uwan. Di po pwede magsiguan o sige patag mukmuk. Karon dayang buntag di naman mapaggan ng siguan ang nabagan ng maghangatan. Sa pila ka buwan na ni siguan di wa magunahi man ang pang koto naghang mga sagbot. Di pa ko musugod mga sutag. Salamat sa tanan katong comment ang mga video los ningagi katong nagluto ko mga anihan nila may hangi pang luto. Dama-dama na naman kog mga tahi parang naimahimo katong nangutanag na kung pinang butin sa ngotong gipatong na puti man asukal to. Itong nasingagi ang butsi palaman dagto gulay. Yaghapon nagkuha na po ko suwaya na po ko lumpia gulay gapo yung gipalaman mo to nga may daghang ng comment tanaw naman mo ganahan po mo naranin jog di mo ganahan basta wa ko nang wanin jog katong tanan katong ning comment tanan salamat ninyo katong nangutana tubag na mo na ho karon lagi kay uwan man siga purog langit ako tong tiwas tong kahoy katong sumpay sa una na paong kuy kahoy dito wa pa na hakot bakili dito langig baligid ano ako sang natad ron pagbali ng mga tanong uban anong ipanglubong sa zuta kay wa na koy kawipat ano lang ipanglubong nis zuta ang panghagbasa ng mga kuan puto na naman koy sinugdan gapon nga puto nun kay dumang kog init na ang hakot ton dabong pa sa tayo judanan kay nung sa tayo judanan hindi na po ko kalihok kay sabod agi-agi inja napajang barkada masig istorya pataka kuan sa kamera kay magsigistorya lagi kay mo naman siguro mo kada kay ba mo edit. Lasut out day ko diha ni Ma'am Siri Ulrich kahintong hapit ako nila muli pohon. Kita laman ta ma'am sa hang order na ho karong sunod adlaw. Aping diha madam. Aping karunay kay bawa man siya ko si kaglantaw sa ahang kuan ahang alaging malagi ni katong siglantaw katong sig comment na yingan nga kato ko nung hang yung panara baligya ba ko to sartingan na itong yung comment baligya sa maghimo-himo ko baligya din na sundadlaw maggamala po kong suman kaya po tining PM nga magpa suman at ito na po ta suman kay lisod grabe nguwa na tagutulin karon lagi yung pakatong patag lingkod-lingkod magkuha itong ano sa mo init di po di mo init po nang hinihinay yung trabaho hanang ipang balhin hang mga tanong halin ipang lubong sa juta lubong di pasabod na rin sa dudunan da kay kung doon na tayo ni sabod na di na ko makaagi pang hakot sa mga sagbot. Salamat sa tanan labi na sa tang labong makagahom. Salamat Lord. Salamat tanan. Salamat hinaton ta nga magumang kakanunay namang tanan labi na sa pamilya. Salamat Ginoo. Salamat Lord. Tumahal ni pang lubong na luta. On. Dapat sa lipat. Kailangan niya hapon ini na bagitubos. Guna mo ko hapon ang init. Ini ko parabi. Uwan din hapon. Naglapok. Naglapok ka. Yung paita sige naman jud uwan. Kanyang adlaw.
pa rin mo siga. Sabi na saka. Ito na naman ako naghitak. Sigado sigiguan ka. Siguro ko dito. May mahimo. Singuan na naman ta. Labag din mo. Sabot. Ang pisok na naman ako anak. Ako'y buwak nga. Ako kaila. O, saan yung buwak ba no? Anong bahit dita? Hindi pa. Kita rin doon sani. Abot ba niyo? Sani. Ako'y pakita rin doon sa ring tanong makan eh. Saling buwak ka. Mo ni jang dahon, jakan ni jang buwak. Bog bisan na dinamo sa nagkatipunan, so kailas nga dagon sani mao ba ni insulin plant dagon sani mo ni jang bunga na. Mutan ako ni jug kasi nakailalan ning tanong ma. Alam mo ning bang tisok na kuan, dita. Aplin. Pero kali ning tanong ma. Ayun ko kanina. Ay, kailagin kami. Ano ka ba din mabuhin kami? Sirbal ba kami? Gani ni. Nanay makailagin sa inyo ko na buwak ka. Bukan pag-herbal ni. Tubangan. Lagi po dito. Ang gasolina na po. Kala mo manubo. Kami anong libong sa suta. Kali na ho. Di ka na naman eh. Lipat. Kakak. Ayan. Shit! Buha pa. Ayan, o dahil ako nga. Ang bilang mo yung pulwa malubo. Sa araw makamanahan.
suka. Barang tangan mo ni pangligong sa suka. Ang tangisbul. So. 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 So, dapat ko ha. So. Opo. Opo mani. Mga pagkitagap daw, ang papa. Mahal nyo pang lubong na luta. One. Sa lipat. Kailangan nila nagbatrapo. Hindi na magkikibos. Hindi na magkakapo. Hindi ko kainit. Hindi na magkakarabi. Uwan din na ako. Naglapok. Naglapok ka. Yung paita, sige naman jutuan. Ang paita ko ganito. Kanyang adlaw. Ako sa nagtituban, yung minasigas. Sabi na saka. Ito na naman ako naghitak. Sigado, sigiguan ka. Sigado ko dito. May mahimo. Singuan na naman ta. Labag din mo. Sabot.
Isok na naman ako, anak. Ako'y buwak nga. Ako kaila. Oh, kami ng buwak ba no? Anong bahit dita? Hindi pa. Kita rin doon sa ni. Abot ba niyo? Sanit. Ako ipakita ni doon sa ring tanong makan eh. Sa ring buwak ka. Mo ni jang dahon, jakan ni mo ni jang buwak. Bog bisan na dinamo sa nagkatipunan, ko ilas nga dagon sa ni mao ba ni insulin plant pag sa ni mo ni jang bunga na. Mutana ko ni jug kasi nakailalan ning tanong ma. Alam mo ning bang tisok na kuan, dita. Aplin. Ano hari ning tanong ma? Ayun ko kanina. Ay, kailagin kami. Ito, hindi mabuhin kami. Sirbal ba kami? Gani ni. Nanay makailagin sa inyo ko na, buwak ka. Butong pag-herbal ni. Okay. Sabi nga tubangan. Lagi po dito. Ang gasolina na po. Kaya ba manubo? Oh. Kami, anong libong sa suta. Kali na ho. Di ka na naman eh. Lipat. Kakak. Ayan. Shit! Buha pa. Ayan, o dahil ako nga. Ang bilang mo yung pulwa malubo. Saan makamanahan. Langit lang ka. Barang tanong mo na panglibong sa suka. Ang tangisbun. So! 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 So, dapat ito ha. So!
Pagloy nga puti, o kaya puntay tari-tari, dahil taro yan. Hindi ako. Ako mali. Dapat kitagap daw. Ano pa? Bakit ang gunahan? Dapat man. Iwan. Pagbutok katay. Oh, marusit. Oh, bang-bang ng kalapok. Ano pang lubong? Nakalimutan lubong. Kaya nagang Carlan, di mo manubo ni tanong magmasiguan, pati ng bulang ho ito anak pakpahak. Ang Carlan po dari, bakit mo kuan kay tungod sa kagunahon na. Kaguna, grabing lapok ka. Ang bulang ho ito to nay napahak. Ano ko. Muntang mo init na ron. Pangita saan yung Ginoo, kay grabing init, grabing ko na, taka na. Kabing labungan na, gubos. Naka mga banda na. Kapag mga kapamuwak, saray ng buwak. Tungkol sa sigiguan. Kaya kaning banda hilig mo dyan, islag init. Kaya panguhaog. Fertilizer po sa basak uhot kay uwan.